May times ba na alam mong invited ka ni Lord pero hindi ka sumisipot? Hindi dahil masama ka, pero dahil busy mo na ako, Lord. Hello mga ka-disciple, panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, November 4, Memorial of St. Charles Borromeo, Bishop. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Luke 14:15-24, nagkwento si Jesus tungkol sa isang malaking handaan. Inimbitahan ng host ang maraming tao, pero isa-isa silang nagbigay ng dahilan. May binili akong lupa. May bago akong gamit na kailangan kong tignan. Kakakasal ko lang. Lahat may valid reason, pero lahat tumanggi sa imbitasyon. Kaya ang ginawa ng host, pinayagan niyang pumasok ang mga mahihirap, pilay, bulag, at lahat ng hindi inaasahang maging guests. Samantalang ang mga original na inimbitahan, naiwan sa labas. Mga ka-disciple, parang tinatamaan tayo dito, di ba? Hindi naman tayo openly tumatanggi kay Lord, pero sadly, lagi nating nauuna ang ibang bagay. Magpe-pray ako, pero later. Magsisimba ako, pero next week na lang. Magbabasa ako ng Bible pag hindi na ako pagod. Hindi naman masama ang trabaho, relationships o responsibilities. Pero kapag sila ang nauuna kesa sa Diyos, unti-unti tayong nagiging too busy for the banquet of grace. Pero ito ang good news. Si Lord hindi napapagod mag-invite. Pero ang tanong, darating ka pa ba? O mauubusan ka na ng seat? Because the kingdom of God is not just a place, it's a personal invitation. Hindi lang for everyone, it is for you. So today, tanungin natin sa sarili, Lord, ano ba ang excuses ko? Ano ang pumipigil sa personal na yes ko sa iyo? Mga ka-disciple, don't just be invited, be present. Say yes while the door is still open. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!